Magandang araw po mga kaibigan. Marinig natin ang kwento ng buhay ng isang dalaga at kung paano siya nagkaroon ng panibagong pamilyang nagmahal at nagbigay sa kanya ng pag-asa. Siya ay si Danica. Bakit ako iniwan ng nanay ko? Hindi ba ako mahalaga? Dalawa lang ito sa mga tanong na palaging tumatakbo sa isip ko mula nang mamulat ako sa buhay sa loob ng bahay ampunan. Pakiramdam ko, isa akong nilalang na walang halaga at hindi karapat-dapat mahalin. Danica? Sister, bakit po? Oh, bakit mang-isa ka na naman dito sa hardin? Sister? Bakit? Ako na po ang pinakamatanda sa mga naririto sa bahay ampunan. Si Jassy, inampun na nung nakaraang buwan. Siya ang halos kaedad ko. Mula ng 5 taon ako, naririto na ako sa inyo. Pero, bakit po walang gustong umampun sa akin? Pangit po ba ako? Huwag kang mag-isip ng ganyan. Walang nilikang pangit ang Panginoon. Pero bakit walang gustong kumupkup sa akin? Halika. Sumama ka sa akin sa loob. Bakit po? May ipakikilala ako sa iyo. Ikaw si Danica? Hi, Danica? Hello po. Danica, siya si Linda. At ito naman si Melvin. Meron silang isang anak na lalaki. Sila na ngayon ang magiging bago mong pamilya. Po? Payag ka bang maging bunsong anak namin, Danica? Aampunin niyo po ako? Oo. Sister, totoo po ba? Oo, totoo. Oh, bakit ka umiiyak? Ayaw mo ba sa amin? Ay, masaya lang siya. Masayang masaya siya dahil mayroon na siyang panibagong pamilya. Danica, ito ang magiging tahanan mo mula ngayon. Ang laki po ng bahay ninyo. Pero ay, Sir, dalhin mo nga rito si Davin. apa, Welcome to our family, Danica. Salamat po. Maraming salamat po sa pagkupkup niyo sa akin. Daddy, Mami, Oh, Davin! Come here. Danica, si Davin, pangaray namin. hi. Ano pangalan niya? Danica. Danica. Danica, say hi to your Kuya Davin. Kuya? Hi, Danica. Sayang, hindi kita nakikita. Ma, i-describe mo na lang siya sa akin. Si Danica, kasing tangkad mo siya. Ah? Pero 16 years old pa lang siya. Gaya mo, matangos ang ilong niya, makapal ang kilay, mahaba ang buhok niya. Tapos, meron siyang nunal na malaki sa may tenga. Maganda siya, anak. Nice meeting you, Danica. Welcome to the family. Danica? Oh, Danica, bakit ka umiiyak na naman? Umiiyak ka? Ayaw mo ba sa akin bilang kuya kasi bulag ako? Masaya lang po ako. Masaya po ako.
Danica, mula ngayon, meron ka ng pamilya. Meron ka ng mama, daddy at kuya. May bonus pa. Meron kang Mang Teroy. Ay, maglilinis ako ng sasakyan. Dahil mamaya may pupuntahan kami ni Sir Melvin. Teka, nasan yung panlinis ko rito? Ano kaya? Aba, gani ka? Mang Teroy, good morning po. Anong ginagawa mo? Ba't ikaw naglilinis ng sasakyan? Wala naman po kasi akong ginagawa. Ay, bitiwan mo yan. Bitiwan Po? mo yan. Trabaho ko yan. Eh, Oo, baka makita ka ni Sir Melvin at Ma'am Linda. Tiyak makakagalitan ako. ayos lang po ako. Kaya ko naman po itong gawin eh. Kasi ginagawa ko po ito sa bahay ampunan dati. Naglilinis po ako ng sasakyan ni na sister kapag wala po akong ginagawa. Hindi. Wag. Ako na. Bitiwan mo na yung basa na tabo. Ako na maglilinis. Pero, Pambihira kang bata ka. Basang-basa na ang damit mo. Magbihis ka na muna. Ako na rito. Huwag mo akong inaagawan ng trabaho ko. sige po. Alam kong masipag kang bata, pero hindi ka rito kasambahay. Anak ka ng mag-asawa kong amo. Anak ka nila. Sino nandito? Hindi ka si Mami. Hindi ka rin si Daddy kasi kilala kong amoy nila eh. Hindi ka rin si Mang Teroy kasi amoy air freshener siya. So, ibig sabihin, ikaw si Danica? Kuya David. No, sabi ko na nga ba eh. Eh, bakit ka narito sa kwarto ko? May kailangan ka? Nakabukas kasi yung pinto kanina. Oh. Tapos, napansin ko na medyo magaling yung kwarto mo. Ha? Kaya, nilinisan ko. Naglinis ka? Oo. Eh, si Ate Evan tagalinis namin dito. Eh, kaya ko naman kasing gawin. Kaya ginawa ko na. Okay lang ba sa'yo? Oo. Okay. May gagawin ka ba dito sa kwarto mo? Lalabas na ako. O, sige. Kapag may kailangan ka, kuya, tawagin mo lang ako, ha? Nandiyan lang ako sa kabilang kwarto. Okay. Salamat sa paglilinis ng kwarto ko, ha? Walang anuman, kuya. Danica, Hmm? anong pakiramdam na meron kang bagong pamilya? Masaya. Yun lang? Yun lang bang nararamdaman mo? Ha? May ginagawa pa si Ate Eva sa kusina. Buti pa, ako na muna mag-ayos dito sa sala. May paparating daw na bisita sina Mami at Daddy. Lilinisan ko muna itong kisame. May mga agyo ni. Kaya lang mataas. Hindi ko maaabot. Buti pa, umapak ako dito sa upuan. Yan. Tapos, aabutin ko ng walis tambo. Itong... Ay! Naku! Nahagip ko yung chandelier! Nabasag! Hindi! Anong gagawin ko? Ano nangyayari dito? Mami Linda? Sorry po. Hindi ko po sinasadya. Patawarin niyo po ako. Danica! Sorry po talaga. Tinamaan ka ng bubog sa braso. Ayan ang tulong ko. Sorry po, hindi ko sinasadya. Danica! Anong ibig mong sabihin? Pakiramdam ko, hanggang ngayon piniplease pa rin tayo ni Danica. Siguro natatakot siya na baka ayawan natin siya. Baka abandonahin uli siya.
Natatakot siguro siya na baka sa simpleng pagkakamali, mawalan uli siya ng pamilya. Kaya ba kung umasta siya rito sa bahay, parang hindi natin anak, kundi katulong? Oo. Kanina, takot na takot siya nang nabasag niya yung chandelier, pero hindi niya napansin na may sugat na siya sa braso. Hindi natin siya masisisi, Linda. Inabandona siya ng kanyang tunay na mga magulang. Takot siya na maulit yun. Takot siya na maramdamang hindi siya mahalaga. Takot siyang maiwan muli. Melvin, ano kayang mabuting gawin? Kausapin mo si Davin. Alam niya kung anong gagawin. David, ito na ba ang mga dadali? Opo, Mang Teroy. Ay, sige. Lalagay ko na sa trunk ng kotse. Danica, Pababa na, kuya. bilisan mo. Malapit na mag-sunrise. Tara. Okay, let's go to the beach. Oh, ano? Nakabuo ka na ba ng castle? Parang hindi naman to castle, kuya eh. Parang bundok to, oh. Yan? Ano ba yan? Ayoko na. Pagod na ako maghukay ng buhangin. Ay, palabas na yung araw, oh. Ganun ba? Oo. Danica, alam mo ba kung bakit Davin ang pangalan ko? Combination ng pangalan ni Mommy Linda at Daddy Melvin. Galing mo ah. Obvious naman masyado eh. Talaga? Oo. Nung una mo kong nakita at nalaman mong bulag ako, anong naramdaman mo? Ha? Naawa ka ba sa akin? Hindi. Di ka. Ano nga naramdaman mo? Sabi ko sa sarili ko, maswerte ka. Kasi kahit may kapansanan ka, meron ka mga magulang na mababait at mapagmahal. Sabi ko nga, buti ka pa eh. Kahit may kapansanan ka, hindi ka nila inabandona. Samantalang ako, kumpleto naman ang katawan ko. Wala ako kahit anong problema sa katawan. Pero, inabandona ako ng mga magulang ko. Alam mo ba, nung una kong malaman na aampunin ka ni na Daddy at Mami, tuwan-tuwa ako. Sabi ko, may dagdag na akong mata. Ha? Hindi na lang si Mami at Daddy ang magiging paningin ko, kundi ikaw din. Kuya, Masaya ka ba talaga na may pamilya ka na? O baka lalo mo lang nakikita kung ano wala ka dati? Baka lalo mo lang nakikita kung anong ipinagkait sa'yo ng mundo. Kuya David. Mahal ka ni Mami at Daddy. Ilang buwan silang bumisita sa bahay ampunan at nung una nilang punta, ikaw kaagad ang nakita nila. Ilang buwan silang nanalangin na maging maayos ang proseso at pumayag ka na ampunin ka nila. Hindi ka batang napulot lang sa bahay ampunan ni na Mami at Daddy. Mula nang makita ka nila, itinuring ka nilang totoong anak. Sana maramdaman mong mahal ka namin bilang bahagi ng aming pamilya at hindi mo kailangang magpa-impress sa amin para matanggap ka namin. Hindi naman ganun ang magkakapamilya eh. Kapag magkakapamilya, nikakaunawaan. Naging tapat sa isa't isa. Ako, kuya mo. Kahit hindi mo ako pagsalbihan, kuya mo pa rin ako. Kuya. Sana mula ngayon, maunawaan mo kung anong ibig sabihin ng pamilya. Hinding-hindi ko makakalimutan ang araw na yon na kinausap ako ni Kuya Davin. Tama
siya. Takot akong muling iwan at abandonahin. Pero dahil sa kanila, nagkaroon ako ng panibagong pamilya na tumanggap sa buong pagkatao ko at hindi ako iniwan kahit kailan. Ako po si Danica at ito ang aking buhay. Ang ating totoong pamilya ay yung mga tao na tatanggapin tayo kung ano at sino tayo at ipararamdam sa atin na sa kabila ng ating mga pagkukulang, tayo ay sapat. Marag Siganap, Jenaline de la Cruz, Rosana Villegas, Phil Cruz, Lionel Benamin, June Martin Ligaspi, at Chiquit del Carmen Amor sa papel na Danica. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutia. Sa musika, Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Bayar. Creative consultant, Phil Cruz. Production assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labaron. Sa direksyon, June Martin Ligaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Sa araw na ito, maririnig ninyo ang kasaysayan ng isang dalaga na hindi tumigil upang maabot ang kanyang mga pangarap sa buhay. Siya ay si Ellen. Wala na akong ama. Sabi ni inay, sanggol pa lang ako nang pumanaw si itay. Kaya hindi ko na siya kinagisnan. Dahil doon, kaya naging mahirap ang buhay namin. Tanggap ko naman yon. Ngunit nang dumating ako sa kolehiyo, ay nagbago ang lahat. Ano po? Hindi na ako makakapagpatuloy ng pag-aaral, Nay. Ellen, anak, pasensya ka na. Pansamantala lang naman yung paghinto mo. Pag nakaluwag na tayo, di itutuloy mo na yung pag-aaral. Pero, Nay, natatakot ako na pag nahinto po ako, tuluyan na ako hindi makapagtapos ng pag-aaral. Hindi, anak. Pag-iipon lang tayo. Pag meron na tayong pera, papasok ka na uli. Maniwala ka sana sa akin. Wala na po ba talagang ibang paraan? Sayang naman po kasi 3 years na lang gagraduate na ako sa management. Hindi ko na talaga kaya. Kailangan ko pang magpagamot ngayon dahil sa sakit ko sa baga. Ellen, anak, pasensya ka na. Huwag ka magdamdam sa akin. Kaya naman pala ang lungkot mo. Alam mo namang gusto ko talagang makatapos ng kolehiyo, Karen. Kaso wala eh. Hindi na talaga kaya ni inay. Tapos nagkasakit pa siya ngayon. May naisip ako. Ha? Ano kaya kung mag-apply ka sa fast food? Sa ganun makaipon ka. Ganon din yun. Mahihinto rin ako sa pag-aaral. Ang gusto ko nga sana, wag mahinto. Teka. Ano kaya, try mo kaya maghanap ng tulong online. Baka may organization or foundation na makakatulong sa'yo. Saan kaya ako dito makakahanap ng organization o kaya foundation na tumutulong sa mga estudyanteng kaya ko? Marami na rin ako mga nabuksang online site at Facebook account ng mga samahan pero ibang tulong naman ang binibigay nila. Hindi applicable sa akin. Ay, ano bang gagawin ko? Saan ako maghahanap ng makakatulong sa akin?
nag-message sa akin. Nag-friend request. Daddy Rom? Matanda na. Pero, mukhang mayaman. I-confirm ko kaya ang friend request niya. At nakipag-chat ako. Tama. Wala namang masama kung gagawin ko yun eh. Baka siya makatulong sa akin. Ano? Nakakilala ka sa FB ng matandang nasa Amerika? Oo, Karen. Ang tagal nga ng pag-uusap namin eh. At talagang mayaman siya. Nakita ko sa mga pictures niya. Uy, ano yung mga itinanong niya sa'yo? Mga tungkol sa akin. Tungkol sa parents ko. Uy, alam mo, mukhang mabait siya. Sabi nga niya, tutulungan daw niya ako sa problema ko. At sabi niya, tawagin ko na lang siyang Daddy Rom. Naku, Ellen, parang nakakatakot yung pinasok mo ah. Bakit naman? Hindi mo kilalang taong yun. Eh baka kung anong hingi niya sa'yo. Katulad ng mga napapabalita sa radyo at TV. Wala naman siyang hiningin picture ko eh. Kinuha lang niya yung kung saan ako maaaring padala ng pera. Eh, wag ka pa rin lubos na magtiwala. Di kung makikita kong hihingi siya ng makakasama sa akin, eh di magbaback out ako. Pero sa ngayon, tatanggapin kong tulong niya. Kumain pa po kayo. Masarap ang ulam na dala mo, anak, ha? Galing ba ito kina Karen? Meron bang may birthday sa kanila? Ay, hindi po ito galing kina Karen. Ha? Binili ko po ito galing sa pera ko. Ano? Abay, mahal ang pagkain ito. Paano ka nagkaroon ng pera? Pinadalan po ako ng pera ni Daddy Rom. Yung nakilala ko sa Facebook. Ha? Nakipagkilala ka sa Facebook? Opo. Naku, anak. Delikado yung ginawa mo. Baka hingin ng taong yun, ah. Magpadala ka sa kanya ng hubad na larawan. Nay, Anak. O kaya sabihin niya magkita kayo. Pagkatapos, hindi ka na makabalik sa akin. Ellen, natatakot ako sa ginawa mo. Nay naman, no? Umiiyak agad. Kahit po alin sa mga sinabi niyo, hindi niya hiningi sa akin. Basta, ang gusto lang niya, makipagkwentuhan ako sa kanya. Kasi po, wala na raw siyang anak. At nalulungkot siya dun sa Amerika. Yun lang? Opo, talagang yun lang, Nay. Pinadalan nga niya ako ng pera para maipang tuition ko sa university. Kaya makakapag-enroll na po ako, Nay. Sige na naman, Karen. Sumama ka ng manood ng sini para maisama ko rin tong si Ellen. Eh, may trabaho nga ako, Ronnie. Kaya hindi pwede. Pasensya na. At saka kahit naman sumama si Karen, hindi pa rin ako sasama, Ronnie. Bakit naman? May exam kami bukas at kailangan ko mag-review. Sandali lang naman eh. Pasensya na, pero hindi talaga pwede. Ayokong bumagsak, no? Ayoko masayang yung pagpapaaral sa akin ni Daddy Rom. Puro ka na lang Daddy Rom. Wala nang importante sa'yo kundi yung nakilala mong yun sa FB. Bakit? Kayo na ba dalawa? Siguro may relasyon na kayo. Ba't mo ako sinampal? Dahil naman kasi ang dumi ng isip mo eh. Ako man si Ellen, sasampalin din kita. Walang namamagitan sa amin ni Daddy Rom. Ang ganda ka. At ang laki ng bahay na ito. Talaga ba? Dito na tayo titira, anak. Opo, Nay. Yun po ang sabi ni Daddy Rom. Wala na daw pong tumatao dito sa bahay niya eh. Kaya tayo na lang daw ho. At saka, siya rin daw po ang bahala sa panggastos natin kada buwan. Ay, ang bait nga pala ng nakilala mong matanda, ano? Kaya nga po nag-aaral ako mabuti. Ayoko po masayang ang pagtulong niya sa atin. Anak, alam mo ba, naisip ko, magtayo tayo ng tindahan dito. Para naman kahit paano meron tayong kita. Ay, Total, wala namang tindahan sa lugar na ito. opo, maganda yun, Nay. Sige po, sasabihin ko po kay Daddy Rom. Sana'y pumayag siya. Para naman, hindi tayo laging nakaasa sa kanya.
Darating ako sa graduation mo, ha? Salamat po, Daddy Rom. Excited na po ako makita kayo ng personal at mapasalamatan. Ay, excited na rin akong Kahit hanggang ngayon, hindi pa dumadating dito yung Daddy Rom na kaibigan mo. Naniniwala po ako sa pangako niya, Nay. Darating siya. Ay, may tao. Ako na pa magbubukas. Baka si Karen na yan dala yung in-order kong cake. Magandang hapon po. Magandang hapon din po. Ikaw ba si Ellen? Ako nga po. Anak, Ah, ay si Karen ba yung Nay? ikaw? Kumusta, Tina? Nay? Totoo po bang sinabi niya? Pinsan po siya ni Itay? Oo, anak. Paano mo nalaman itong tirahan namin, Luke? Ibig mo sabihin, siya ang Daddy Rom na nakilala ng anak ko? Hindi ko akalain na nalolo ko pala kayo. Tunay ko pala kayong kamag-anak. Yun ang dahilan lang. Gusto kong makabawi sa lahat ng kasalanan ko. Lalo na sa'yo, Tina. Sir Roman, Hindi kay gustong iwan ng aking anak. Ayaw niya yun. Pinlano kong isama siya sa Amerika upang magkalayo kayo. At maipakasal ko siya sa anak ng kaibigan ko na naroon. At nagtagumpay naman ako dahil sumama siya sa akin sa pag-aakalang bakasyon lang ang lahat. Pero isang mapait na tagumpay ang nangyari. Dahil doon pumanaw sa isang sakula si Alfred. at yun ang nalaman ko kay Luke. Dahil sa pangyayaring yun, namulat ako sa aking pagkakamali. Natabuhan ako. Hinanap ko kayo sa inyong tirahan. Pero wala na kayo. Dahil nanirahan na kami ni Ellen sa probinsya. Doon ko siya pinalaki. Tina, Ellen, maaari niyo ba akong patawarin sa nagawa ko? Daddy Rom, Maaari ko ba kayong makasama sa aking pag-isa? pinatawad namin ni Inay si Daddy Roman at ngayon nga ay kasama na namin siyang namumuhay ng masaya. Ako po si Ellen at ito ang aking buhay. Ang isang pagkakamali ay maaari pa ring magbunga ng mabuti kung ito lamang ay kikilalanin at itutuwid. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Junel Benamin, June Ligaspi, Phil Cruz, at Jenaline de la Cruz sa papel na Ellen. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutiang. Sa musika, Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Villar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Selma Corporal Alcantara. Sa direksyon, June Martin Ligaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay.
po mga giliw naming tagapakinig. Maririnig ninyo ang kasaysayan ng isang babaeng nagsisi sa paninindigan sa kanyang pag-ibig. Siya ay si Bessie. Spoiled ako kay Daddy, kaya madalas pagtalunan nila yon ni Mami. Pero dahil si Daddy ang padre de pamilya, talo pa rin si Mami. At ginamit ko ang pagiging spoiled ko para makuha ko ang aking gusto. Daddy, ayaw niya po akong panagutan. Walang niyang yun. Matapos kang galawin, ayaw kang panagutan. Petro, suminahon ka. Ang puso mo. Paano ba kasi may nangyari sa inyo? Ganoong hindi mo naman boyfriend si John? Nagkainuman po kami, Mami. Ayun nga, may nangyari sa amin. Hindi mo dapat pinayagan yon, anak. Alam mo namang may iba siyang nobya. Huwag niya na ako sisihin. Nandito na to eh. Tulungan niya na lang akong panagutan niya. Pero anak, sa ginawa mo, masasaktan ang nobya niya. Silang dalawa, dahil silang talaga nagmamahalan. Pag hindi niyo ako tinulungan, magpapakamatay ako. Bessie! Anak, huwag mong gagawin yan. Mahal na mahal ko si John, Daddy, Mami. At hindi ko matatanggap na mawala siya sa akin. Lalo na ngayon may nangyari na sa amin. John, tulog na tayo. Antok na ako eh. Patulog ka na. Hindi ko dalang higaan. Ito naman. Honeymoon natin ngayon. Alam mo, hindi ako masaya sa pagpapaksal sa'yo. Inukso mo ako para mapikot. Pinilit lang ako ng daddy mo. Binantaan ang buhay ko. Kaya ako lang naman nagawa yun. Dahil sa pagmamahal ko sa'yo. Sana tanggapin mo na ako bilang asawa mo. Pangako, gagawin ko lahat para maging maligaya ka. Huwag mo kong hawakan! Itong tandaan mo. Pagsisisihan mo na pinilit mo ko. Pagsisisihan mo! John, lasing ka na. Hmm? Tama na yan. Lagi ka na lang naglalasing eh. Hindi pa ako lasing, Arnel. Alam ko pa ang ginagawa ko. Hindi pa nawawala sa isip ko ang matinding sama ng loob ko ngayon. Sa bagay, hindi kita masisisi. Galit na galit sa yung nanay ni Eden. Kasi nga, iniwan mo yung anak nila. Ngayon, nagtangkang magpakamatay si Eden dahil dun. Siyang talaga mahal ko, Arnel. At pinagsisisihan ko na nagpatukso ko kay Bessie. Buti na lang, nakaligtas si Eden sa kamatayan. Kung nagkataon, lalo kang masasaktan. Ang hirap ng loob ko na nararanasan ngayon. Kaya, ipararanas ko rin kay Bessie. Isinusumpa. Isasangla mo sa akin itong mga alahas mo? Oh, Sheila. Pero bakit? Wala akong pera. Kasi hindi nagbibigay si John kahit na sumusweldo siya. Yan na nga bang sinasabi ko eh. Pinahihirapan ka na niya ngayon. Ayoko namang humingi ng pera kay Daddy. Lalo lang siya magagalit kay John. Paano gagawin mo, Bes? Baka maubos yung alahas mo sa kasasangla niyan. Magtatrabaho ko uli sa company namin. Sasabihin ko kay Dad. Gagawin ko yun para lang malibang. Ay, huwag kang magagalit ha. Kaibigan mo ako. Kaya nagmamalasakit ako sa'yo. Hindi mo kasi dapat pinilit ang sarili mo kay John. Tuloy mo yun, ayan. Para kang kumuha ng bato na ipinukpok mo sa iyong sariling ulo.
to, ha? Ano to? Oh, nakita mo na pala eh. Isa ko pang cellphone yan. Walang hiya ka. Bakit nagtatago ka ng cellphone sa akin? Karapatan kong magkaroon ng isa pang cellphone. Akin na yan. Akin na. Alam ko na lahat! Dito kayo nag-uusap ng babae mo? Walang hiya ka talaga. Alam mo na pala eh. Ibigay mo na sa akin yan. Oh, yan! Walang hiya ka, Tatsin! Bakit mo itinapon ang cellphone ko? Walang iya ka. Ah! Aray ko! Wisit ka! Ikaw pa may ganang manampal! Ikaw nga to ng loko! Lahat ng mga ginagawa ko para maging ideal wife sa'yo. Bakit sinasaktan mo ba rin ako? Una mo kong sinaktan, Bessie. Kami ni Eden. Kaya gumaganti lang ako. Trina, bakit ka malungkot? Naiisip ko lang ang anak natin. Matagal ko na kasi siyang hindi nakikita. Lagi mo siyang nakikita sa kumpanya. Siguro, kaya hindi ka na dinadalaw dahil ayaw niya na sinesermonan mo siya. Pinangangaralan ko lang naman ang ating anak para mapabuti siya. Kinokontra mo siya. Kaya sa halip na maging masaya, naiinis ang anak mo. At akala mo ba, masaya ang buhay niya kay John? Trina, Nagkakamali ka. ano ka ba? Bakit mo nasabi yan? Anong nalalaman mo? Hello, Tito Petrus? Napatawag po kayo. May gusto lang akong alamin sa'yo, Sheila. Po? Ano po yun? Best friend ka ng anak ko. Kaya ikaw ang naisip kong tanungin. Tungkol sa tunay na kalagayan ni Bessie kay John. Tito, Sabihin mo sa akin, sinasaktan ba ng lalaking yun ang anak ko? pasensya na po, Tito, pero wala naman pong sinasabing ganun sa akin si Bessie. Siguro mas mabuti po kung siya na lang ang tanungin nyo. John? Ano ibig sabihin nito? Bakit may mga maleta dito sa sala? Akin ang mga yan. Bakit nakalabas ang mga yan? Kahit pala matalino ka, may pagkatanga ka pa rin, no? John, Aalis na ako. Hindi ko na makakayang makasama ka. wag! Anong wag? Pwede! Huwag mo akong iiwan. Ano ba dapat kong gawin para matanggap mo ang asawa mo na ako? Wala. Dahil kahit ano pang gawin mo, at kahit magsumbong ka pa sa daddy mo, hindi kita magagawang mahalin. John, At hindi na magbabagong isip ko. Hihiwalayan na kita. wag, John! Gusto mong subukan? Wag. Sige, magsumbong ka. Sabihin mo sa daddy mo na hiniwalayan kita para mapatunayan mo na handa na akong mamatay ngayon kaysa magsama pa sa'yo. Oh, John, huwag ka umalis! Huwag mo akong iwan! John! Daddy, Oh, bakit ka umiiyak, anak? Ano problema? si John, iniwan niya na ako. Ano? Sabi niya hindi na raw niya makakaya makasama pa ako. Hindi pa rin niya ako matutuwang mahalin hanggang ngayon. Ang walang yang yun. Papatayin ko siya. Petrus, asawa ko. Bakit ba naman ako iniwan? Daddy, di kayo dapat wala. Paano na kami ngayon ni Mami? Nakikiramay po ako, Tita Trina, Bessie. Oh, Sheila, napakasakit. Alam naman ni Petrus ang sakit niya sa puso. Pero bakit hindi pa rin niya naingatan ang kanyang sarili?
Talaga po sigurong hanggang dito na lang ang buhay ni Tito. Sheila, kasalanan ko kaya namatay si Daddy. Kung hindi ko sinabi sa kanya na hiwalayan ako ni John, hindi siya magagalit. Hindi siya aatakin. Kasalanan ko ang lahat. Ako at ang kapusukan ko ang nagpahamak sa daddy ko. Mommy, I'm sorry. I'm sorry. Napakasakit para sa akin ang pagpanaw ni Daddy. Dahil alam ko, kasalanan ko kaya nangyari yun. Ngayon, kami na lamang ni Mami magkasama. Pinipilit kong kalimutan ang kabiguan at kalungkutan. Bago ako magtapos na sasabihin ko, gusto ko sanang tawagan ng pansin ng mga nakikinig, lalo ng mga kabataan. Huwag niyo sanang ipilit ang inyong kagustuhan. Huwag niyong ipahamak ang inyong mga magulang. Huwag kayong maging mapusok dahil hindi niyo alam ang dulo ng inyong kapalaran. Ako po si Bessie at itong aking buhay. Mapait ang lasa ng pag-ibig na hinog sa pilit. Huwag sanang kalilimutan yan ng mga nagmamahal. Mga nagsiganap, Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Yunel Benamin, Jeneline Villacruz at Rosana Villegas sa papel na Bessie. Naglapat ang angkop na tunog Jerry Montiel, sa musika Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara. Sa direksyon, June Martin Ligaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga kaibigan. Maririnig natin ang kwento ng isang mister at ng kanyang buhay bilang may asawa. Siya ay si Nathan. Gaya ng mga ipinapakita sa mga pelikula, akala ko pagkatapos ng kasal, happily ever after ng sunod. Hindi pala. Napakarami palang nangyayari kapag mag-asawa na ang dalawang tao. Good morning, Ma. Oh, gising ka na pala. Si Nathan. Morning, Ma. Ay, mabuti pa ayusin mo na yung mga pinggan, Charmy. At na makapag-almusal na tayo. Tapos tawagin mo na yung mga kapatid mo, pati ang papa mo. Okay. Ako na po mag-aayos ng mesa. Charmy, Oh. tawagin mo na sila. Okay. Ito. Nathan, Bakit, Ma? sabi ni Charmy may nakuha na raw kayong house and lot? Opo. May ibinenta yung kapatid ng katrabaho ko. Kinuha ko na po kasi mura eh. May ipon naman kami ni Charmy kaya nagbigay na po kami ng down payment. Ibig bang sabihin, aalis na kayo rito sa bahay? Kapag naayos na po namin yung bahay, may mga kailangan pa po kasing i-repair doon eh. Magpapalagay din ako ng kisame at ipapaayos ko pa rin yung gate. Masaya sana ako naririto kayo sa bahay. Kasi may nakakasama ako't nakakatulong sa pag-aasikaso ng mga kapatid ni Charmy. Ma, pasensya na po. Talaga lang pong gusto na namin bumukod ni Charmy para hindi na po kayo mahirapan. Wala namang kaso sa akin yun. Kaya lang, malalayo na kayo rito sa bahay. Opo, medyo malayo nga po yun. Alam mo, bilang isang ina, mahirap para sa akin na malayo sa aking mga anak. Kahit pa ba sabihin nating may asawa na ang panganay ko, pero iba pa rin yung magkakasama.
Ayoko ang lumipat siya sa bahay na yan. Ano? Di ba matagal ko na sinabi sa'yo kung magpapatayo tayo ng bahay, mas gusto ko yung malapit dito sa amin. Yung binili mo sa kabilang probinsya pa yan. 2 oras na biyahe lang naman ang distansya nito dito sa bahay niyo. O paano kapag may kailangan tayo? Paano kapag may problema o may emergency? Saan ako hihingi ng tulong kapag dyan tayo tumira? Buti ka nasa trabaho. Ako, paiiwan sa bahay. Charmy naman. Buti kapag naririto tayo, malapit lang si Mama. Puro ka naman kasi mama eh. May asawa ka na. 30 anyos na tayo pareho. Hindi pwedeng asa pa rin tayo ng asa sa kanila. O, hindi naman tayo umaasa sa kanila. Ang gusto ko lang, mas malapit dito sa bahay. Umaasa tayo sa kanila, lalo na ikaw. Ano? Oh, mula na ikasal tayo. Nasubukan mo man lang bang magluto? Ang mama mo pa rin ang nagluluto para sa atin. Kapag naguhugis naman ang mga pinagkainan, ang mga kapatid mong gumagawa. Wala ka nang ginawa rito kundi humilata. Hoy! Aba! Oh. Nathan, ayusin mo yung pagsasalita mo, ha? Sumusobra ka na. Totoo naman Isa pa, gustong-gusto mo rito sa inyo. Wala nga tayong privacy rito eh. Charmy, mag-asawa na tayo. May asawa ka na. Hindi ka na college student na nagpapakargo pa sa mga magulang mo. Hindi mo ba yun naunawaan? Ewan. May asawa ka na. Kaya kailangan na natin bumukod sa pamilya mo. Huwag kang nagtatago sa saya ng nanay mo. Pare, dapat kasi bago kayo nagpakasal, nag-usap muna kayo ni Charmy. Pochi, nag-usap na naman kami noon pa at payag naman siya na bumukod kami. Pero ngayon ko lang nadiskubre na gusto lang pala niyang bumukod pero doon lang dapat kami sa bakuran nila. Mahirap yan. Mahirap pa naman makisama sa biyanan. Wala naman akong problema kay mama. Mabait naman siya at maasikaso. Yun nga lang, parang ayaw niya rin palayain ng tuluyan ng asawa ko. Gusto niya naroon sa bahay nila para raw may makatulong siya sa pag-aasikaso sa bahay. Anong plano mo? Plano ko magpakalasing. Okay, dadamayan kita dyan, pare. Ako, buti ka pa, walang problema. Bago pa kayo kinasal, may bahay na kayo, di ba? Oo. Ayaw kasi talaga namin makitira. Mahirap makisama, pare. Ngayon ko napagtanto na dapat pala talaga inaalam muna natin ang buong pagkatao ng isang babae bago natin pakasalan. Sinasabi mo bang nagsisisi ka na si Charmy ang pinakasalan mo? Hindi naman, pero nagsisisi lang ako na hindi ko kagad nakitang may ganito pala siyang tendency. Sana noon pa napag-usapan na namin ang tungkol dito. Kahit mag-usap ng masinsinan, hindi namin magawa. Kasi ang kwarto namin katabi ng kwarto ni na mama. Nung isang araw nag-away kami. Buti na lang na malengke si mama. Walang ibang nakarinig ng pagtatalo namin. Mahirap talaga ang buhay may asawa, pare. Pero malalagpasan nyo rin yan. Naglasing ka kagabi, tapos dito ka umuwi sa bahay. Nag-away kayo ng asawa mo. Sakit to ng ulo ko. Aray. Bumangon ka na dyan sa sofa at mag-almusal ka na. May pasok ka pa yata. Pa, nung napangasawa mo si mama, anong nasa isip mo? Ano pa, kung hindi siya ang napangasawa ko, magsisisi ako buong buhay ko. Saan ka pa ba naman makakahanap ng babaeng marunong halos lahat ng bagay? Hanggang ngayon nga, kung asikasuhin ako, para bang kahapon lang kami kinasal. Napakaswerte nyo kay mama. O bakit ikaw? Mapalad ka rin naman sa asawa mo. Alam nyo, pa, ngayong may asawa na ako, totoo pala na kapag may wedding ring na kayo pareho, kahit dumating ang panahon na hindi nyo na gusto ang isa't isa, hindi kayo pwedeng maghiwalay basta-basta. Bakit mo nasasabi yan? Gusto mo na bang hiwalayan si Dito sa bahay? Tapos ang bungad mo sa akin?
Mag-impake ng mga gamit? Kung gusto mong magsama pa tayo, sumama ka sa akin doon sa bahay natin. Nathan, hindi mo ba ako nauunawaan? Ako, naunawaan mo ba ako? Bakit hindi maunawaan? Hindi ko nga gusto ang desisyon mo. Charmy, hindi gusto mo o gusto kong mahalaga rito, kundi kung ano ang tama. At paano mo nasasabing yung gusto mong tamang desisyon? Alam mo, 3 taon tayong magkasintahan, pero ngayon ko lang nalaman na hindi pala talaga kita kilala. Sana, kinilala muna kita bago kita pinakasalan. O so ano, nagsisisi ka dahil pinakasalan mo ako? Ha? Nathan! Charmy, anong nangyayari? Inis! Bakit ka sumisigaw? Eh kasi masinaitan eh. Nag-aaway na naman ba kayo tungkol sa bahay na binili niya? Kasi gusto niya, lumipat kami doon. Eh, kung ayaw mo, di wag kang sumama sa kanya. Hindi rin naman makakatiis yun. Uuwi rin yun dito sa'yo. Nag-asawa ka? Tapos ayaw mo sumama sa asawa mo? Isa ka pa eh. Charm! Ito lang ang sasabihin ko sa'yo, ha? Babae ka. At ang babae, nagpapasakop sa asawa niya. Kahit na hindi ako sumang-ayon sa gusto niya? Eh, bakit hindi ka sumasang-ayon? Ano ba ang masama sa gusto ni Nathan? Eh, gusto lang naman niya bumukod kayo, hindi ba? Eh, gano'n naman talaga eh. Kapag ang 2 tao naging mag-asawa, hindi na sila 2 tao, kundi iisa. Kung ano ang desisyon ng isa, yun din dapat ang desisyon ng isa. Tapatin mo nga ako, Charmy. Takot ka pa rin ba maging independent hanggang ngayon? Gusto mo pa rin ba nasa poder ka ng mga magulang mo? Eh, kasi iniisip ko... Charm! May asawa ka na. Isa pa, hindi mo obligasyon ng tumulong sa mama mo sa bahay kasi may sarili ka na rin pamilya. Eh, parang hindi ka naman talaga tumutulong sa bahay niyo eh. Kilala kita. Gusto mo sa bahay niyo kasi ando ng mama mo. Siya ang gumagalaw. Charm, hindi ka na teenager. May asawa ka na. Yang pagmamatigas mo, baka isang araw magising ka. Hiniwalayan ka na ng asawa mo. Nathan, sorry ha. Kasi, akala ko pagkatapos ng seremonya sa simbahan, babalik lang naman tayo sa dati. Iba na pala kapag mag-asawa na. Charmy, pinipilit kitang unawain. Ayokong magpadalos-dalos ng desisyon. Sana maunawaan mo rin ako. Ngayong linggo, magpapaalam na tayo kay Mama. Sigurado ka? Oo. Charmy, alam kong bagong lahat sa atin, pero magkasama naman tayo. Kaya natin itong harapin. Nasa panibagong yugto na tayo ng ating buhay. Kailangan natin pagdaanan ito. Hindi tayo matututo kung patuloy tayong magtatago sa likod ng anino ng mga magulang natin. Oo. Naunawaan kita. Sorry. Mula ngayon, kung ano ang desisyon mo, yun ang susundin ko. Nagpapasalamat akong naayos namin ni Charmy ang usot sa aming pagsasama bago pa man humantong sa hiwalayan ang lahat. Madalas, ayaw natin ang mga pagbabagong nangyayari sa buhay natin kasi kailangan nating mag-adjust at mahirap gawin yun. Mahirap gawin ang hindi mo nakasanayan. Gayunpaman, ang buhay ay punong-puno ng pagbabago. Ika nga, we need to learn how to bend or else we will break. Ako po si Nathan at ito ang aking buhay. Hindi madali ang buhay. Pero ang mga taong marunong sumabay sa mga pagbabagong nagaganap araw-araw ay yung mga taong natututo at nagiging wise na mga individual.
Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Jeneline de la Cruz, Lionel Benamin, Chiquit del Carmen Amor, Reynald Landicho, at Phil Cruz sa papel na Nathan. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutia. Sa musika, Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Muyar. Creative consultant, Phil Cruz. Production assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Lavaron. Sa direksyon, June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay.